إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه على آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من طال عمره فحسن عمله خير الناس من طال عمره فحسن عمله. وقال أيضا: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة سابقا لأصحابه. Mga luksan mga pagaliakan surya ugisi ko Allah Subhanahu wa taala na ayon ang tuwa bubuntan sa magwa na sumo ikaw na salah satu tijaratun la ta'riful usar. So talo ang mga dagangan adinyan din makatawan sa kalapis ay manalalag na paglimong dalawa. O saka na dito ka apadagan nakati so talo ang mga dagangan asigwa din alamon din papakalaba. Anto na agyang kaya talo alamon din papakalaba kaya sirki kanu sisagyang kaya Manila na aya kubuway ang talo na gyang kaya papakalaba ay kubuway sa papakalabas nakati so alamon papakalaba. Pagkakaroon nasa kabatya sa Quran. Ikadua na sukitin din kumasambayan. Ikatlo na supagbasto sa lalang si Allah Ta'ala. Yay, di dengan atin aganyan kalapisan. Pikir Allah Ta'ala, kusiran ito, akubati aliran sa kitab Allah Ta'ala. Nagudiran di pamayan din sa sambayan. Gudiran din gaston sa Pinoon, manin ay nilis pikiran mo Allah Ta'ala. Sa mayag na umasun sa simalawiran pagdugangan adinin abaw kalapis ayamanan niya na ayat na pitiru Allah Ta'ala na simalawiran pagkakatawa ko Allah Ta'ala aso manusia na ayaw buwa kabayayan nagdimbot ko kapakalaba nagdigabong kalapis na mga ulit mo Allah Ta'ala. Bagaimana yung nagyang kaya kabatya sa Quran nagyang kaya kabatya sa Quran Nagpagana hadis sakit kaya kan nagyan ko to akaturo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safiyan li ashabi. Bagian ka sa Quran, pamataan na sa Quran na sepatang kanyan. Sa ano nga namori? Ikadwa hadis sakit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku abadar. Amya kaisa kunaan man nakakaptan yan so abadar ako pipili na diyan kayamanan yan na barban yan sa dinyan bibirun liang kagdua kapatata'allam ayatayn min kitabillahi khayrun laka an tusalli mi'ata raka'ah. Gay abadar na tumur ka so kapangabalagan ka magadat sa isa mo ka ayat yang mo pa isa ka ayat sino kita Allah Ta'ala na tumor ka adiso kasumbayang ka sa sunat sa mga magatos. Ay mananag din kaya kapaganat sa ay mananag nakita ko Allah Ta'ala din kaya Quran nagpipinakamala at din naman yan di kalapis. Ay dapat yun, mga ulit ko Allah Ta'ala. So pagkumat niya o Quran nagdulong Fitru Allah Subhanahu wa taala wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ini turnak lagi Allah Ta'ala. So
Quran askan yang nagu lino lil mu'minin si kumapaparatia ay mga dakat niyan na sa Quran na ipapapuro pangkatan si sabihin kaya dunia na benar ilay nyo alam na niya kaswa sa Quran na lagi yung koto ay mana niya nakatulog yung koto aling kagay at itanwa tigin bildam so kapya Waya mana niya na dilaman mo Allah Ta'ala Ugay tigyan na katawan niyo Agiyong kaya langit na suti Na ayaw ko tubayan yan Nagyong ko to ataw Adi niya diskus ko kung Allah Ta'ala Sa pantaglukan yan Nagyinan yung mga mako idara Dan si Allah Ta'ala Dita nyo kudam sudara datirang sikap Nabasiran mga kongresman Nabasiran mga mayor Nabasiran mga konsyal Nabasiran mga kagawad Ugay na sa pangkataniran si Allah Ta'ala Nagyinan ita tanto ay mana niya na masisimaw tano mga ulit mo Allah Ta'ala ito ang kaya dunia ang menatang tanong ini nadakya kada to akong kisman apya so presidente na pridan sa balik yan ang mana niyan naspitan mo naman at undaman yan kaya kapakalanap yan kaya kapatya sa Quran na upang makapunin niya tanong namon na dikupas tas tanong mana niyan nabatyaw pati kung malayo sayan si kung mga kandiyan niya nagugyan ko ipapaliwag nun ugay mga ulit mo Allah Ta'ala na ayat kita kung di pamimikiran nasuki po pantang tanong inuwari pagaligo so kipapantang kasi sabihin kaya Quran kung kaya turo mo Allah Ta'ala di mampiyan ay matado kaiman ko upang makamatay kaiman ko pagkasurga ka ang taaga pagkanaraka ka ito malaking ba sa Allah Ta'ala si sagyang kay akabubat niya sa Quran ang taakada ka po ang kaabalas nasakit ko yung pagaliko kaya mananilalitan ng katawan nagbibigay sabab mga ulit ng Allah Ta'ala aski tanong namadak ka mga oras tanong ako po tayo adin na balinyan sa matag ko yung mga niya nakapangistorya dito'y sabab agyan kaya isa adin naman Allah Ta'ala agyan kaya kabatya sa Quran na pangarulian ng tanong ini kaayamanan niya na maksidosang kapantan sa isa agyan kaya niya na ayamanan na isa aluman na mo ilaman gamos ka nung sayang mana niya na udi na yung makauyat po tao nada katawan ka si kuuna sa kuyan na uman ka mabatya si kupapo sa samuyang mga sinamato na mabatya ka sa ayatan boksi na ayaw ko patutan yung gusto ka para sobra na kanila kamatay na di ka pagpura ay mana niya nagpura sobra sa satiman na nang arawan niya na dalil na ay pandupati wag yan kaya gatusan adalil sa kapakalalbir yan kaya dengan Allah Ta'ala at yan kaya kapatya sa Quran ikadwa mga ulit mo Allah Ta'ala at dengan Allah Ta'ala din ay gelapis yan na yan kaya ang gusto sa lalan Allah Subhanahu wa Ta'ala yan kaya ang gusto sa lalan si Allah Ta'ala na isa'y adi kanong isa sa kuyan Again kay ang gusto sa lalan ko Allah Ta'ala nasugtamo ko tao na ayaw ko kanang buong na sabusan minisit ka niya sabusan minisit ka niya mandalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudaibahu lahu ad'afan katira sa tawa pagutangan niya sa Allah Ta'ala sa kapagutangan mapya na fayudaibahu lahu na pagkakatakap ng Allah Ta'ala sa madakal kaya kata ng Allah Ta'ala pagkakatakap niya sa madakal ikadwa nasusad ka naknagaw po kalupad si ikutamo kung nagyang boto mga kudali sa mga mama at mga buho, mga bay nagyang po kapipikiran sa ino silang dibisirgan ang bilbada ng ino papamukiran
na biar ibadat kedua pemikiran. Sebab ayat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma fasadat min mali ma zada Allahu abdan ila azza wa ma tawadda'a ahadun illa Allah. Ma naqasa amanana kenapa pun hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau so kapui sa sadaka sekat ko kamo inunta na pagkumanan yan na kutipukan yan sa giyang kuto pakatan sa tao ang mga limbaba na ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ibu Allah Ta'ala ay mga kalbyan na susika na kesirman kasi sa alman mo ay mana yan na isa na kesirman ka isa alman mo suminisip ka na nag-yuti tabok pa ay mana yan nag-yuti tabok pa ay isa ang mga kalbi na diyan kay akasika na Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam at iginasusad ka na pwede kung makalalbi kung mga amal ay mana niya nagyan kay akasika na pwede kung makalalbi kung mga amal an Umar radiyallahu anhu qala dakara li anna al-a'malu tatabani fataqul as-sadaqatu ana afdalukum Peter Umar amyari tigin asumang amal na di kung di mamagumbawa di mamagumbawa sumang amal na di kung di piroon usin ka saan ni makalalbi at na isa kong pagalitan mo nyata isa Australia isa kong mga kawa sa Arab kaya maran niya kinilasikani barat pili niya sa Kuan Bisko kaya yan bulay niya ng masjid na doon gipugu 800 ako 70 ayam yan ba yan ang madrasa na 4 kilo ako 700 ako 10 so saboy ko tamo yan na inyong piyan si ko mga miskin si ko kaya patayak ito na kinagamit ang Jumat na ano ka na kanya ko witan sa masjid na tinginan ng Jumat kanya ko ini ko natin ko makaparataw Allahu Akbar ino ang natunan sa Pilipinas sa limbo balay sa masjid si ko mga video na rin mga kawasan uwanta kada kisah dyan kaya mga hinggang ng Arab na pagkatong taon sa sakataw Arab na niyang balay sa labisan dito masjid. Labi nung dito. Ay meron na nagalabi magatos. Si Muhammad Ali, asubak silog na media kung sa posta ay niyang balay niya na masjid. Si isa dyan kaya Amerika na labi magatos. Na compare na ka kung mga tao sa Pilipinas. Kamadak na yung mana niya ng mga kawasak, puro matay, na dami ang budaya na madrasa, dami ang budaya na almanan niyan, na mga masjid. May ito, uwi, mga ulit. Kasi sa diyan kaya mga ng mga Arab. Nagpagkatong sa Arab, alagi dia kini, alagi dum hibuang yang budaya niya ng masjid. Allahu Akbar. Mga ulit na Allah Ta'ala, so Allah napitiro yan. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kau tahu masudawi, adik pekangge puna, sentama puna usuwata, inunta sa puso, ada puna sanang-sanangnya. Allah. Yuti, mga ulit mo Allah Ta'ala, yang kaya kapagintau tanu. Na kita nudi pamimikiran. Itu nga ni, upang makamatay tanu adin ang magputi ang tanu ang balas sa kasilda na ay magpirwa na kaya malagyan kay kasilda apya sudah pinakyan na makasilda kayo paulong maaru kisada ka so katero sa mapya nagigyan kaya na kandawa na kaulong maaru sada ka
So kau bubing kamu pagarika. Apa tu? Dia kotua di ilan masjid di belakang kasih ko masjid. Na emanannya nasirka. Upama kama patat ka apa kay? Ino mga day mana ama kumbugian ta sa dia kotua dengan Allah Taala si sagian daya kasirka. Naskano din mga ulit ng Allah Taala. Kung magito si ko magiwan. Ini tu ayat terpilih tayo. Si itu kapatay ino tu ayat terpilih tayo. Na sepasal ka. Upama ko pagkakasih si sagian kaya dunia. Itu Allah Rabbi laula aktartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin. Padlang ko na upang ako kamisundu amata Alex sa may tubo ko manginag yung butang yan may tubo sa sagian kaya upang ako mababa kami sa sagian kaya dunia. Naaya ko na kung dugal mo kaya nakasasanta. Inutugan yan, daro maagiso, ayamanan yan, nakapagumra, kasumbayang kapamosa. Nakabigyan kayo ang kasasanta. Nagtitaw na yan, abdalo kong matigusan ka. Saan ni makalagay tigusan ka? Allahu Akbar. Nakatiyab. Di ka lubit na kayo, ayamanan yan, nagkasumo mga pagkajabi. Sagyang kaya ipagan ako sa nabi, sagyang kaya waktu-waktu sirkakan. Uwe, napalang nakikasisitan sa dunia. Ano na ikabayaka? Ayaw nila ikapakasirkan, umang pituluri, umuman makita. Hindi yaman, pakita, umuman makita. Upang ayaw man, yan na, ikan naman. Kung sa liba, anak perakan, hindi makasintuman makita. Auto, ayaw man na yan. Na upang mabuka pagkakali sa diyan kaya niya sa may oras na ayat ko din nakasusad. Mga ulit mo Allah Ta'ala ginang ko ikadua si ikwayamanan yan na mga dugangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua dugangan Allah Ta'ala ay pemuyat yang berkitan na sopetin din si ikusambayan. Sopetin din si ikusambayan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman aqama dini paman aqama salati faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Satau ay tinigil sambayan nasabna amya pangatin din soga benen. Satau ay tagakian nasabna ay mananya nagdedi dasanya soga benen. Ikadua hadis na katawan niya so yak mayroon namin kung si sa mga sunyang sabay tan makis na giyang po ito kaya sugun sa kapaka mayroon si isa langit na ayaw po sumur niya doon na giyang po ito sabay espesyal aso sambayan pagka na yung makauma si sa giyang po ito langit na inipalibag ito Allah Ta'ala so lima po ito sambayan na kanya kong bawa na kaya katan na bilang mo sa natin nakaswi ka po ito ka ko mau mengatakan taman samia urus sa 20, taman samia urus sa 50, taman samia urus sa 5, nasok kero urus yan sa 5, na sa 5 na aya balas yan, na aya manan yan, na 50. Dia nangis kita ng mga ulit ng Allah Ta'ala, yung kaya sanggayan, na kita nung ipundarin. Ilaman, kalay balas yung kaya sanggayan, ipusang yung totoo bang, abdas, makasunat ka wajib Jumat, Tuhan, tahajud. Yang mo to abang namadak na tawa hindi yung tatagong sa ginawa at yung managkiyat paman. Ino mga dali lumindag suko-suka agya at nataw apang panganak pagkakwa sa balas at nataw din pagkakwa sa balas. Yang mo to ataw andi kang pagpangiron na puyo magbuwa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu la ilaha illallah, asyhadu la ilaha illallah. Hayal salah hayal para la haula wala quwwata illa billah. Na ikira tutu na bagian mo akan berubilan. Na lagi ka kumiyak bang, so imbalas si sakyang mo niyak bang, na lagi ko imbalas ka. Nagyan na yung padakang Allah Akbar. Din na ada talakya. Si sakyang kaya kapag
Tigo baca, nasa, tadi aku mengapa satu, lu mendengar isu kusui, mana ni nasi sangka, sebalas kasih itu ini dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, taman pengusaha taman kita perspektif Tuhan. Mana oleh Allah Taala? Dia baik. Bang, na isa ini ko post o papanindong ko. Ikinap niya ka. Magabdas ka. Hindi ka pagabdas ka. Hindi ka katon pagaliko. Na subusang ka na lamo na karautan sa iyang tutuay na nagpupubag iyang tutuan sa Allahu Akbar. Nagpupubag iyang tutuan sa Nanda po man ikaw pakapasal ka magabdas na pero asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nagkala man sa pito lapis asundasi ulangit Allah na sunat man di sabihan itu bagi pakapagabdas ka na ayat manimbalas ng Allah Ta'ala na sumiyam na sa kana sipur Allah Ta'ala pengadaan Allah Ta'ala budak orang ini jelas disahkan lagi yang mga balas lagi yang mga wajib dinihitung bagi yang tidak akan dikupas kuan matian yang yang mana yang nakasundang sa ikupa batian nasuaya matan ayam mana ni nasuratul haq bainal juma' nurun bainal juma'atain ayam mana ni nasindaw ang Allah Ta'ala kung panguntan ng juma' ayam mana ni nasip ang Allah Ta'ala Likuli kutwatin ilan masjid sadaqah sulamun o ilakan tayo nila juma na sadaqah na andak manikambalik ka na kukulas manilakan ka na kukulas yan na diyang kutuan usang Allahu Akbar diyang kutuan sambayang salat o duha diyang kutuan sambayang salat o tahajud diyang kaya tahajud katawan yung mga ulit mo Allah dyan kaya salat tahajud isyan niya sa kaya mga ulama na ayaw mo ka da si sadyang ka na nakatatakabur ka dyan ka na nakabubukod ka dyan ka na akala kay dyan ka na mitindig ka dyan kaya mga tahajud mo tanatanawa pangulo niya sa kabul abumani ka sa mga palaw uli ka ng gulo na pagaliko Nagkikina at yang kanan nakatatakabur ka. Ako yang kanan. At ikaw likatiwa sa mga kaibangsa. Skawin matiakaw. Allahu Akbar. Pag ano miliyaw na diyang buto ka mga nagsiyeta. Ay pagdip ka umatawag diyang buto. Bangsa ka na diyang buto tamo pa. Di ka ito pagkira matakuinan ko Allah Ta'ala. Na ayak ko kapiyasan na diyang kain. At salatong tahajud. Isa sa ganyan mga pagalitan mo agad sa. May asagin mo. Lagi na ito kabulong. Hindi ba nang bulong ang pagalito? Nabiyan na ka sumaduto. Sa Amerika, sa Pilipinas. Yan ang magpumasa ako. Pati ka pumasaan ang niya duto, upang pumadal yan kaya matakabulang. Di, ayaw ko ang pesan na dyan ka na nasalat o tahajud. Ang pagkabulong pa kung mga tanatanaw gawin, di ka di mga pangnaw. Na kay, di ka pagnaw ko ay manan yan. Tanatrawawin, ira magalan din pagbagalan as 4. Kaya ito ko pertama ito sa kapag bagero. Napasang ko ito. Wakaw ko lihada as kagawali wala ko. O isa yung muslim na diskundigan ko. Basta pinuhun na huwag ko ito. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala aqimis salata li dhikri atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalataya, alam ko na nakatulala kayo dahil hindi nito maintindihan ang tungkol sa maranaw. Pero pasensyahan tayo. Dahil alam mo, ang bagong admin natin ngayon ay ang gusto niya ay maranaw at samali lang ang Tagalog. Kahit
karamihan daw sa jamaah natin ay Maranao. Almost 90% sa ating jamaah ay Maranao, 80%. Mga kapatid sa pananampalataya, natutulala kayo dahil ano ang aking pinagsasabi. Ang aking pinagsasabi ay tungkol sa tatlong negosyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang lugi. Ano ang mga negosyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang lugi? Itong pagbabasa ng Quran, pagtindig ng sambayan at pagbibigay ng pamagbawa o paggastos sa daan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam natin na itong mga negosyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay karamihan sa atin ay hindi niya masyadong sinasagawa. Pero nagkakamali po kayo. Habang nalilito tayo sa mundong ito, kailangan puspusan tayong gumawa ng mga ibadat na ikagugusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin, lalo-lalo na itong pagbabasa ng Quran. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Quran fa innahu yawmal qiyamati sabi'an li ashab." Basahin niyo ang Quran, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ang Quran ay makapagpardon sa inyo sa kabilang buhay. So maraming dalil kung tatalakayin natin, babasahin natin ang mga dalil tungkol sa kahalagahan ng pagbabasa ng Quran ay napakarami po. Pero kayo nang bahala sa mga susunod na gagawin natin tungkol sa mga pagbabasa ng Quran. Ipapatuloy natin ang pagbabasa ng Quran. Mag-aral po tayo, yung hindi marunong bumasa ng Quran, mag-aral po tayo upang tayo ay makapasok sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa po mga kapatid sa pananampalataya ay itong pagsasagawa ng sambayan. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ang unang kukwintahin sa kabilang buhay ay ang sambayan. Kung hindi po makakapasa ang mga wajib natin at ang titingnan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay yung mga suna natin. So, magpursige po tayo mga kapatid sa pananampalataya. Lahat ng mga wajib sunat na makakabuti sa atin ay gawin natin. Kung tayo ay makakuha ng negosyong walang lugi. Ito negosyo na sinasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang lugi. So, pangatlo po mga kapatid sa pananampalataya, ang paggastos sa daan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pagbibigay ng sadaka. Alam po natin ang pagbibigay ng sadaka ay napakahalaga po. Sinabi ng sadaka, "Ana abdalukum," ako ay pinaka-abdal sa mga amal na ginagawa natin. So, mga kapatid sa pananampalataya, itong tatlong negosyo na walang lugi ay isagawa po natin sapagkat tayo po ay nakakasiguro na makakapasok tayo sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga ulit ng Allah Ta'ala, yung utap yang amitan mo ay manan yan na mga digangan ng Allah Ta'ala na umakalabat na mo, inugtuwa sa tanong. Na kailangan na tuwa sa tanong. Katibagat niya kalabat, hindi ka tuwa sa kailangan na makakuha sa tanong. Kaya kami ang nakuha sa tanong. Si Salman na Mori. Si Salman na Mori. Pero Allah tingin na suka panalamat na isa nang po kapakataro. Kaya suka panalamatin ka, kung hindi ko wala ka rizki, may tumala, nadalagin ka kawasan. Pero Allah, lain sakartum na azidan na po. Upama ka panalamat ka no, kung hindi ka kang rizki, napaguman pa na lang rizki. Kung yun ay kapakatamutan. Ikadua, nakatakot ako sa kalap. Bakit hindi nagsama ada anak ka? Kita wala, wa man yattaqillaha yaj'al
ويجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Serta ibaratnya Allah Ta'ala memberi dari Allah Ta'ala sumber kita mandu. Nabi priskin Allah Ta'ala sajinya di Tuhan kepaku. Yang kedua, nagyang kaya at-taubah. Fakul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara. Fikiru Allah Ta'ala terbang kaya Muhammad pamamisiran sarila sikut duaniran pamataan ayat dan duaniran nah malay pasensya kafara pagkaturun kiran Allah Ta'ala yang koto awana pun sa langit wa yamdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar pagkapandaman kiran Allah Ta'ala yang koto matamu nabugyang koto mamriyataw nabu kimbigyan Allah Ta'ala yang koto surga pemandua si mga kabubannya na yang koto arawasay mga uway ko Allah Ta'ala ginan iayawanan yan na kesan kapantang si isang yung koto at luwan ito su adin na kanapisan ikadwa na tawakal so kasirakan ko Allah kagigila miskin ka nasutigira na pagbaraan na yung kaya tingnan ng mga imam, mga angas sa mga kawin kadiran na kawin kadiran na hambarakata. Anak benar, hambarakata. Si makukuha si Sayyidina kaya tawakal. Bikiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi larazaqakum kama yarzuqut tayr. Tabdu bitana ila akhir hadis. Upama pasirakan kanu si iku Allah Ta'ala sa titwa pasirakan na priskin kanu Allah Ta'ala sa lagi dagyong koto kaya riskinyan si sagyong koto papano apun si sagyong koto ada po enyan kaya gagawin yan na miyapita na melayu na susagyong koto mga kayo na makambulingan na apupuntra na gyong koto yan lahaw na ikadwa na diyang buto asin na to rahim kailangan nagkasangkapan tayo si diyang buto ang negosyutan atin nakakapusya na diyang asin na to rahim man ahabba ayan sutulahu bi rizkihi wa ayan sawlahu bi atani balisir rahimahu sa tao ayaw kabayayan na nakaano mo Allah Ta'ala sa rizki na umakata sa diyang buto umurian na Kak penyan semua dulu ya. Yang ada dalam mana kawasan ini di Kalukso, mananya na dulu dia na, mananya na kubris. Nakati ayat pun, kapal kayo Allah Ta'ala kubriski atau bapak surga, na ikaw pasung mga dulu. Sukat sebab magkasama kantang si Sagyang Puto, anibusyo. Agen kaya kasaba innawa yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab mataan ay dumalat imo Allah Ta'ala sa ikong mga papantang agen puto bala sa dinan pinto ika pito na husnul khuluq yang kaya kami para may pagkakit Pikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan aksanuhum khuluqan ayat publik para kaya mukmin nagyang budwa mapi para sabab san maway Allah Ta'ala na si kanu ay mananyan nakitama nagyang gaya pagbatan ay mananyan nagyang so ay mananyan na may pasat so sumamari sa wasyat kanu inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu yusalluna alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم انا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب اليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونسالك ولا نكفرك ونقرا ونتوب كما يكفر اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسأل ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك جد بالكفار كله اللهم إنا نسألك هداية الجنة ونعوذ بك
من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا ديننا التي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا ديننا التي فيها معاصنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا في كل شر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وأملا متقبلا وتوبة سابقة قبل الموت وراحة بعد الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.